meron isang Pilipino na kasama sila na di umano, I wanted. Yawang ko kung nakuha nyo rin yung kanyang uh, expose na ganito. No? Ah, si, Pero ano, itong Pilipino... Si Mark Anthony Sayaro... Ayun na nga no mga kababayan, yun po ang mas nakakatakot. Isipin nyo na lang mga kababayan, kung sitting senator itong ating Pangulong Bongbong Marcos noong panahong 202012 2012 tapos meron siyang kinasasangkot ang mga ganyang klasing skandalo... <laughs> Ano po ang ating makukuhang gar garantiya dyan sa Malacanang na ngayong mga panahon na to hindi po nai involve sa ipinagbabawal na pulburon itong ating Pangulong Marcos Chino? Iwaho, oh, imagine sitting senator tapos meron pong mga dokumento na dapat tatrabahuin siya ng PIDEA. Eh ngayong presidente po siya, ano po ang ating uh, mapangahawakang bilang mamamayan na malinis ang ating uh, presidente at hindi gumagamit ng ipinagbabawal na pulburon? Ha? Kasi eh, ang pwedeng pulburon lang ngayon, tinipig eh. Pero yung ube, di pwede. Ah, <laughs> pero bago po natin pag-usapan yan, yan ang uh, paghihimay nitong si Atty. Harry Roque. Kaugnay doon sa ilinabas ng mga dokumento nitong si uh, Binibining Maharlika. Pakalike muna po ng ating video at subscribe At mag-join po kayo sa ating community para lagi po kayong updated dito sa PHFD. I-click nyo lang po yung join button Tsaka nga pala mga kababayan, sinilip ko po yung ating analytics. Sabet 57% po ng mga nanonood sa ating mga video eh hindi po nakasubscribe. Ah, mangyari nga mag-subscribe naman po kayo sa baba. Ah, napakalaking tulong po niyan para dito sa PH Update. Isang subscribe lang po eh napakasaya na natin, no. 57.4% po ng mga nanonood sa atin eh hindi pa po, po nakasubscribe sa PH Update. Pa-subscribe naman po. Maraming maraming salamat. Ayun na nga mga kababayan, talakayin po muna natin itong senatorial preferences ha? Ah, uh, sa 2025 midterm election. At na uh, nangunguna po dyan, itong si Erwin Tulpo, eh, hindi na po kayan Dahil sa ingay ng mga tulpo ngayon at sa pag epal nitong si Erwin Tulpo, eh, talaga pong mangunguna yan sa kapatid niya, senador. Tapos ang uh, mga palatuntunan sa telebisyon at sa radyo, rapid tulfo in action. Pero meron pong matinong ano ha, meron pong matinong uh, tulfo. Yung si Ben Tulfo, buti pa po yun, eh, talagang susuportahan po natin yon kung sakaling tumakbo siya ng senador. Pero itong si Erwin Tulfo, mga kababayan, ano, unyango pa po, po sa unyango yan. Ah, nung panahon ni Tatay kong talagang kumakahimod sa pit ng mga Duterte, eh, napakatindi. Pero ngayon po mga kababayan, kasama po siya sa mga bumibira sa mga Duterte. Yung hindi it naman diretsahang bira, kumbaga pasimpleng bira lang it itong ginagawa nitong si uh, Erwin Tulfo. Kaya hindi po natin susuportahan yan. At sumunod po itong uh, veterano at talagang uh, uh, masasabi natin isa sa... Uh, top choice natin dyan itong si Senator dating Senator Tito Soto. Uh, isa po yan sa ano natin na uh, iboboto natin. Mahusay po yan. At kung sakali mang, uh, manalo siya, dapat Senate President kahagad. So dahil sa nakikita natin pamamalakad nitong si Migsubiri sa Senado, eh, talagang binabraso-braso lang siya nitong si Martin Romualdez. Kaya kailangan natin diyan yung talagang tigas. O itong si Senator Christopher Bongo, yan ang nating number one. Yan po ang ating number one senator sa 2025. Tapos sumunod itong si... Bentul po, ayan. Buti naman, nakapasok itong si Sir Ben. Sir Ben, ah, masuportado po kayo ng PH update kung sakaling tumakbo kayo. Itong si Tatay Digong, siyempre. Yan ang ating number one. Pangalawa lang pala itong si Senator Christopher Bongo. Number one natin si Tatay Digong. Pangalawa itong si Senator Bongo. Pangatlo si Tito Soto. Pangapat itong si Bentul po. Panglima itong si Lakson. Pwede na yan. Si Senator Bato de la Rosa. Ala naman iwanan natin si Senator Manny Pacquiao. Kailangan po natin yung si Senator Manny Pacquiao dyan sa Senado. Sen, Sen Manny, namimiss ka na namin dito sa PH update. Kailangan nyo na bumalik sa Senado. No? Palitan nyo na po itong si Lito Lapid. Ha? Mas uh, meron pong uh, uh, maitutulong itong si Senator mani uh, Manny Pacquiao kumpara dito kay Lito Lapid. Sa bagay, wala nang ano, no? Wala nang uh, ay marami po palang palabas itong si ano si Lito Lapid sa television, malamang sa malamang kung sakaling tumakbo ay mananalo pa yan. Ayun ano pala siya eh pang 11 to 19 siya. Yun yung posibleng uh, kapasukan niya na ano na posisyon At tapos itong si Revilla. Pwede ito si ano to Ryan Marcos, huwag iboto yan. Marcos apelyido mahirap na. Allergic po tayo sa mga Marcos. Yan. This time, uh, Mayor Isko, All the way. Suportahan natin si Mayor Iskore. <laughs> <laughs> Pang-senador pala to si Jaime, uh, ano, Mayor Iskore. Oh, isko na tayo, isko na tayo. Oh, ano na, G. G, G. Oh, isko na tayo dyan. Itong si Cayetano. Eh, pwede na, sige. Tapos, oh, itong si... Nakailan na ba tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eh, eh, 8. Nine. Si Tolentino, sige, bigay na natin. Ay, wag na, wag na si Tolentino. Si ano na lang, si Ong Ong. Ha? Ah, pero si Abalos, huwag niyo pong iboto dyan. Ang mga hindi po natin iboboto dyan, yan si Tulfo, yan si Abalos, yan si Lapid, yan si Amy Marcos, yan si Revilla. Hindi po natin iboboto yan mga kababayan. Si Revilla pumuposisyon position na, napansin niyo po mga kababayan. Dumidikit na siya kay Romualdez kasi nakita niya yung uh, uh, kapangyarihan ni Romualdez no. Pero kung ako sa iyo, Senator Bong Revilla, medyo dumistansya ka dito kay Romualdez kung kung gusto mong suportahan ka ng mga vlogger, di ba? Ah, da ah ma eh, dapat marunong din po kayong maglaro, Senator Bong Revilla. Huwag po kayong masyadong magdidikit dito kay ano, kay uh, kaya uh, Martin Tambalus Los Romales. Naku, masusunog po kayo dyan. No? Allergic po ang sambayan ng Pilipino dyan sa taon na yan. At di, uh, ngayon naman po mga kababayan, siguro makinarya, pera, uh, influensya, nandyan itong si Martin Romualdez. Pero, Pagdating sa karisma sa tao, wala pong walang kasilbi-silbi ang si Martin Romualdez. Kaya kung ako sa'yo, Senator Bong Revilla, hindi nga man nalunalo ng senador yan eh. mo ang sarili mo dyan sa tao na yan. Kasi nakita natin yung huling mga aktibidades itong si Martin Romualdez. Eh, talagang pataas-taas pa ng kamay itong si Bong Revilla. Ang sigurado ibuboto po natin dito, syempre, alam naman na unahin unahay na po natin itong si uh, President Duterte. Ha? Ah? Tapos susundan po siya ni itong si uh, Senator Christopher Bongo. Yun. Tapos susunod po itong si ano, uh, se uh, Senator Bato de la Rosa. Tapos Tito Soto. Tapos Senator uh, Manny Pacquiao. Ben Tulpo. Uh, Erwin Tulpo, huwag niyo po i boto Ben Tulpo po tayo dyan mga kababayan. Tapos... Ah, uh, Revilla, pagka dumikit ka kay Martin, di ka namin boboto. Etong si Amy Mar Marcos all the way. Di po natin boboto 'yan. Ah, uh, Isko approve. Tapos Tolentino, medyo alanganin po tayo ngayon eh. Alanganin po tayo ngayon dito kay Tolentino. Kay Abalos lalong hindi. Etong si Doc Willie Ong, 'yan kailangan natin 'yan. Kailangan natin ng totoong uh, uh ano, uh, medical expert. <laughs> Health expert. Doktor dyan sa Senado. Ayan na ho. Ayan naman po mga kababayan, itong si Baste Duterte, eh, binabantaan po siya ng mga personalidad na uh, takot, galit sa war on drugs na ginagawa nitong si Mayor Baste sa Davao Sabi po niya, go ahead, go ahead. Ah, kung ganun, eh, edi, eh, isama niyo ako. Ano ngayon? <laughs> Hindi, hindi, hindi nyo matatakot yung mga Duterte. Hindi matatakot yung mga yan. Hindi nyo matatakot. Yung ginagawa nila, very, ano, sa inyo hindi popular. Pero doon sa ordinaryong Pilipino, yun, yun, yun po ang hindi maintindihan nito mga ano na to, mga dilawan na to. Feeling nila, yung sentimiento nila, e eh, sentimiento ng buong sambayanan. Pagka sinabi nilang galit sila sa war on drugs, eh, feeling nila, upan sila ng uh, majority sa mga Pilipino. Eh kaso ang problema po, ang ang uh, ginagawa nitong mga Duterte eh gusto, ah, lalong-lalo na ng mga kababayan natin diyan sa Davao. Kaya kung sinus kung sinusubukan nitong mga politiko na to na makuha ang simpatya nitong uh, uh, nitong mga tao sa Davao, yung mga ordinaryong Pilipino, ah, Uh, at sabihin nila na mali ang ginagawa nitong si Mayor Baste at dapat itigil yung War on Drugs. Mali po kayo doon. <laughs> Yun po, yan po ang pinagpanalo nitong si Tatay Digong nung uh, 2016 na uh, presidential election. ah, talagang uh, ang taong bayan eh sawang-sawa na po sa paglaganap ng ilegal na droga. Kaya kung sino man ang nagpapatupad at talagang sinusug po yung ilegal na droga na yan, eh suportado po ng sambayan ng Pilipino. I-comment nyo po sa baba, kung suportado nyo eh, itong si Mayor Baste, dyan sa nangyayaring war on drugs, dyan sa Davao. I-comment nyo po sa baba ng ating mapag-usapan yan sa comment section. At ngayon naman po mga kababayan, dumako po tayo dito kay Senator Risa Hontiveros. Meron po kasi mga napapabalita, yung mga land grabber dyan sa Boracay, e di umano, konektado dito kay Senator Risa Hontiveros. Kasi po mga kababayan, ah, ah mabilis ang background lang. Noong panahon ni Tatay Digong, yung mga katutubo dyan sa Boracay, na na <laughs> sa Boracay ho, eh binigyan ho ni Tatay Digong ng mga prime lot. Pagka sinabing prime lot, yung tipong uh, talagang uh, yung mga lugar na yon, pwedeng pagtayuan ng mga magagandang establishment o komersyo. Ha? binigyan ho ni Tatay Digong yung mga katutubo dyan sa Boracay. Kung di po tayo nagkakamali, pagkatapos na rehabilitate ng Boracay, doon po ipinamigay yung mga lupa na yan. Ha? doon sa mga katutubo doon sa Boracay. Ibig sabihin, Uh, wala pa ho tayo dito sa Pilipinas Yung mga ninuno natin Yung mga katutubo sa Boracay nandiyan na ho yung mga yan Kumbaga binigyan lang ni Tatay Digong ng uh, masasabi nilang lupa nila At ano nila Kumbaga an an ancestral land nila yan eh uh, Kaya meron talagang karapatan Itong mga katutubo dyan sa Boracay Doon sa mga lupang Pinamigay ni Tatay Digong sa kanya Ngayon mga kababayan Dito sa panahon nitong si Marcos Jr. Eh syempre Komersyo yun eh prime lot yung mga pinamigay ni Tatay Digong eh. Di ba ho? Ang sabi nga ni Tatay Digong doon sa kanyang uh, ano, doon sa kaniyang uh, speech doon, milyon ang halaga ng mga yan pagkabenta nyo sa mga susunod na panahon. Ay yung ibebenta nyo, kayong bahala diyan para pero at least nakatikim kayo ng milyon sa talang buhay mo. Yun po yung si Tatay Digong noong mga panahon niya. Ngayon, ngayong panahon nitong si Marcos Jr., meron daw pong umaagaw doon sa mga ipinamigay na lupa ng administrasyon ni Tatay Digong doon sa mga katutubo ah, dyan sa Boracay. Ah, ngayon po mga kababayan, nakakaladkad ang pangalan ng ating chismosang senadora dyan sa isyu na yan. At di umano, ah, pamilya nitong si Conectado dito kay uh, Risa Ontiveros, yung mga naglalan grab Jan sa Boracay, ang tanong dito, hindi siya pinagbibintangan natin itong ating chismosoang senadora. Totoo, totoo ba na ang uh, pamilya nitong si Risa Ontiveros ay eh, uh, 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 may kinalaman sa paglalanggrab uh, doon sa ipinamigay na prime lot nitong uh, si dating pangulo Rodrigo Duterte doon sa mga katutubo dyan sa, sa Boracay? Ah, totoo ho ba to? Senador Risa Ontiveros, sagutin nyo Di ba, mahusay kayo? Di ba, pagka nagsalita kayo, kala mo, katutubo siya eh. Yung tipong uh, talagang uh, malapit siya sa ating mga kababayang mahirap eh. Ngayon, ito mga ano, kaano-ano ni Sen Risa Ontiveros, ang pamilyang nangamkam ng lupain ng mga uh, naninirahan sa Boracay. Oh, ano ano mo daw yon na uh, Risa Ontiveros? Nagtatanong itong si Sir Jason. Sa mahiya ka naman, Senator Risa. Sa dami ng skandalo, pati ba naman na lupa, pamilya mo, nai-involve dyan? Kahihiyan. Ha? Ngayon naman po, mga... <laughs> Ngayon naman po, uling video na po natin ito ngayong araw, no? Uh, Magkita-kita po na, na, po tayo ulit bukas. Ngayon naman po dito sa video natin na ito, pag-usapan po natin, itong uh, pag-aalala nitong si Spokesari dito sa ilinabas na dokumento nitong si uh, netong si Binibining Maharlika. Alam niyo lilinawin ko ha. Wala tayo sa posisyon para sabihin kung authentic yung dokumento o hindi. Hmm. Pero ang sinasabi ko, mali naman yung pamamaraan na sinabi ng PDEA kung bakit yan ay fake. Eh, hmm. ang sabi nila, hindi raw yan pagkasabi ng fake yung ano yung tribune. Ano sila, eh, cambio sila pa sa patras eh. <laughs> ano sila eh, sila. Uh, kabahagi na isang computerized um, uh, system nila no? na kung saan nakarecord lahat yung authority to operate. At ang sabi nga pa, na, sabi pa nila, eh, artificial intelligence daw ang ginamit para gawin yan. Una-una mga partners, walang kinalaman ng computers dito. Bakit? Correct. Meron tayong tinatawag na electronic evidence rule. Kapag ang isang dokumento ay computerized document, kinakailangan sumunod ka doon sa electronic evidence rule para mapatunayan ng authenticity noong dokumento. Pero partner, tignan mo naman ito. Ito ba isang electronic document? Hindi eh. Ito isang paper document. So ang pag-authenticate nito, miski ito ay makakarating sa hukuman, simple lamang. Nasaan yung original? Una-una. At pangalawa, sino yung tao na pumirma? Kinakailangan yung taong pumirma ay uh, sasabihin niya, pirma ko nga yan. At ito yung authority to operate na aking linagdaan. Ganong kadali lang ang authentication. Hindi na po kinakailangan niya mga computer database, computer database na yan. Dahil sa totoo lang, wala naman tayong ganyang computer database except for warrants of arrest. No? Pero yung mga authority na ganyan, eh, talagang papel lang yan. So kung darating tayo sa hukuman at ito'y papatunayan ng authenticity, yung original lang at saka yung testimonya ng nakapirma ang kinakailangan. So sa tingin ko, hindi siya po pwede mabaliwala dahil sa gaya ng sinabi ng PIDEA, eh wala siya sa kanyang computer system. Wala pong kinalaman ng computer sa isang paper document. Kinakailangan lamang best evidence rule na yung original ang gagamitin at saka yung testimonya ng nakapirma sa dokumento. Ganun kasimple lang yon Pero alam mo, mas maya yung binanggit ni, ni Maharlika na abay sa trip sa New York nung kauna-unahang trip sa New York ni uh, Presidente at saka ni Lam, meron isang Pilipino na kasama sila na di umano, I wanted. No. Ewan ko kung nakuha nyo rin yung kanyang uh, expose na ganito. No? Ah, si Pero itong room. Pilipino... Si Mark Anthony Sayaro. Si ito daw, I wanted para sa uh, pangangalakal ng pinagbabawal na gamot. Hindi lang pala sa Pilipinas, habay pati sa Australia. Yo. So ang tanong na marami, bakit napakalapit doon sa larawan na yon itong tao nito kay presidente at kay PBBM kay PBBM at kilam doon sa New York ang sabi nga ni uh, Attorney Angeles oy alam ko yung picture na yan nasa likod lang ako no nakita ko yan um natatandaan ko yan kung kailan kinuha yung picture na yan at kung makikita mo yung picture na yon ang akala ko nga para siyang PSG eh, kasi malapit siya at siya parang meron siyang position na parang confidential na naroroon siya no So ang tanong, anong ginagawa na isang drug trader sa tabi ng presidente at ng first lady sa New York. Grabe o, no? Mer merong uh, ilinabas si Tatay Digong na kung saan sinasabi niya kasama sa lista, the drugs watch list, itong si uh, Marcos Jr. Lumabas tong dokumento, merong video ng Paul Boroni, kasama nila, uh, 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 nagtitrade ng illegal na pulburon ibaho Ibang klase po 'tong ano natin, first family, no? Iskandalo after skandalo na kung saan eh, isa lang po ang skandalo sa kanila. Ha? Uh, ano lang, illegal na pulburon. Petrang Garapata. Number one. Mahabagin. Number two. Eh baka naman sumakay pa yan sa Presidential Flight 001 papunta ng New York. Baka tayo managbayad ba ng kanyang pumasahe. Yun lang. Sino siya? Anong relasyon niya sa Presidente at First Lady? At tayo pa ba ang nagbayad ng kanyang pamasahit ng hotel? Eh samantalang siya pala ay may mga kasong hinaharap para sa pangangalakal ng droga, hindi lang sa Pilipinas kundi pati na sa Australia pa. So talaga ngayon po mga partners, no, ang inaantay natin ay ang kasagutan ng presidente. Minsan lang siya nagsalita tungkol dito sa Pratang na siya ay nagpukulburon, no. At ang sabi niya I will not dignify that with an answer. Pero alam niyo, Bagamat hindi naman ito hukuman, ito court of public opinion, anong epekto? Ano yung importansya ng dokumento ni Maharlika? Well, una una kinokorobrate yung sinabi ni Presidente Rodrigo Roa Duterte na meron nga siyang nakitang ebidensya galing sa PIDEA na gumagamit ng hinagbabawal na droga ang ating Presidente. Naku po. So, ang kulang na lang, e, pakita itong dokumentong ito kay Presidente Duterte at ikumpirma ni Presidente Duterte kung ito nga yung dokumento na pinakita sa kanya ng PIDEA. Pangalawa, eh kung meron kasing uh, usok may apoy, di ba? Yung sinasabi nila, when there's smoke, there's fire. So ngayon, may mga decision kasi si Presidente na hindi ko maintindihan. For instance, itong pagpapalakadkad, yung pagkakaladkad sa atin sa gyera sa China, na since hmm. sa, sa mulat-mula, sa panahon ng 1400, ay eh, napakatindi naman ang ating pagkakaibigan. Bakit nagkakaroon ng ganitong hindi maintindihan na desisyon? Nasa tamang isipan ba ang ating presidente? At ngayong may mga... Bangag nga eh. No? <laughs> sa tingin natin wala sa matinong kaisipan. Noong uh, kampanya, ibang iba yung sinasabi nitong si Marcos Jr. Kung uh, titingnan po natin yung kanyang mga speeches, yung kanyang mga interview, yung kanyang mga debate noong panahon ng kampanya, ibang iba. Paratang nagmagamit siya na pinagbabawal na gamot baka naman tayo makaladkad sa gera habang nasa influensa na pinagbabawal ng gamot ng presidente. Hindi ko sinasabi na yan nga po ang katotohanan. Pero nakasaad sa saligang batas na meron tayong karapatan sa impormasyon sa mga bagay-bagay na makaka-apekto sa ating pang-araw-araw na buhay. At syempre, yung desisyon ng presidente na wala sa tamang isipan na po magresulta sa gera at pagkamatay ng napakaraming Pilipino, yan po ay isang bagay na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. So I think the present has to come clean. Hindi po pwedeng ilihis right. ang issue. Kahit anong gawin niya na problema ang West Philippine Sea, ay eh yung gutom pa rin ng tao ang mararamdaman at ang malalaman talaga nila. Ang Iniisip siguro ni Marcos Jr. kung sakaling uh, talagang mag- uh, dahil nga naman hindi niya na-deliver yung kanyang mga promises nung panahon ng kampanya, eh makakalimutan na sa ng Pilipino yung mga pinangako niya sa sa pamamagitan nitong uh, West Philippine Sea issue. Tandahan niyo Marcos Jr. yang kumakalam na sigmura eh, hindi malalagyan ng laman kung, uh, dahil lang diyan sa usapin ng West Philippine Sea na yan. Uh, kahit ano pang uh, pag-ISS diyan sa issue na yan, wala hindi makakalimutan ng mga Pilipino yung kanilang kumakalam na sigmura. Tunay na problema ng taong bayan, yung kahirapan, yung taas ng presyo ng bilihin, yung kakulungan ng trabaho at yung mababang mga sweldo. No? At in the end, wag naman sana na para makalimutan lang ang tunay na mga issue at kasama na nga yan, yung issue ng pulburon, e eh, kakalad ka rin niya tayo lahat sa aberya. Attorney, isa din po sa mga napansin, balikan lang natin yung dokumento na inilabas ni Maharlika, eh yung walang controlled number. Eh, gaano ba kalaga na may control number yung isang dokumento para malaman na yan ay original o lehitimo? Well, alam niyo po, sa, pati sa hukuman, wala namang mga controlled number. Ang meron lang siguro case number. Kung search warrant, search warrant number. No? Um, so, hindi ko maintindihan kung ano yung importansya ng Um, control number kasi nga sa rules of court, kapag dokumento pinag-uusapan, kinakailangan ipresenta lang ang original at ipresenta yung tao na pumirma para i-identify niya na pirma ko nga yan. So yun lang po kinakailangan sa paper documents. No? So ang sa akin naman is napaka-defensive naman ang PIDEA. Ulang una, sila ba yung mga nakaposisyon sa PIDEA nung panahon? Gandhi umano mano itong um, dokumentong to ay ginawa. 2012 kung hindi ako nagkakamali ng dokumentong ito, no? So ang dapat mga nagsasalita, yung mga nakaposisyon sa PDEA noong 2012, eh napakatagal na panahon na rin niya, no? Mahigit uh, 10 taon taon yan. 12 taon nang nakakalipas, no? At uh, hindi natin alam, baka namang wala namang kamuwang-muwang yung mga PDEA na nagsasalita ngayon, no? Uh, kung uh, ikukumpira mo doon sa mga PDEA na naroon talaga sa katungkulan nila noong 2012. Pero alam nyo, at tutugma ito sa sinabi ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Oh. Ang sabi niya, nung siya ay mayor, 2012, mayor naman mm. si Presidente, inakitaan siya ng ebidensya. Ibig sabihin, dokumento, dokumento ito. Na nagpapakita na yun nga po na gumagamit ng pinagbabawal na droga. Eh ito naman po, ay talagang kumbaga, operation para hulihin on the act. Eh naudlot nga lang. Na bagamat um, tinago ni ka yung pirma ng tao, tama lang yun ha. Kasi alam nyo, yung taong yun ngayon ang magpapatunay sa authenticity ng dokumentong ito. Habay kung nais itago ang katotohanan, ang gagawin nilang dyan, gugurgo siya. Alam mo, napakagaling ito si Mahalika, no? Siya responsable sa pagkakaroon ng mga bagong mga salita gaya ng gurgor. Ngayon, alam ng tao na kung ano ibig sabihin ng gurgor. So kinakailangan talagang itago kung sino yung taong yan dahil... Yung mga tao na gusto itago ang katotohanan, ay nako, baka matepok yung taong yan. So ngayon, oh. ang dapat sa PDA ay magkaroon sila. Pero sa tingin po natin, alam na ng mga ano, alam na ng administrasyon kung sino yung pumirma dyan sa dokumento na yan. Alam na nila. Nasa kanila yung original na copy niyan. Scan copy lang yung binigay kay ano, kay uh, Binibining Maharlika. Tignan nila. Siguro, dapat makipagtulungan. O di naman kaya, eh, si Maharlika na makipagtulungan na sino yung taong yun. oh, hanapin na natin kung sino yung taong yun. Hindi naman kinakailangan, otoridad pa mala, maghanap dun sa taong yun. Pero may nakapirma dyan, na tagapideya. so madali natin malaman kung sino yung taong yan at panindigan niya kung, siyang, kung pirma nga niya o lagdahan niya yung nandoon sa dokumento. May paliwanag naman si uh, Maharlika doon sa tanong ni partner uh, Jade kung mahalaga ba yung uh, control, bakit walang control number. Ang sabi niya, during kasi na uh, isinabmit niyan para sa operation, kasi parang ano yun? eh, bago mag-operate, kumbaga mm, correct, correct. hindi talaga na, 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 nakapag-operate kasi hinarang na. Kung mm. naituloy yung uh, mismong operasyon, malalagyan daw yan ng uh, Uh, control number. Kaso nga lang, nung sinabit pa siguro yan, nabasa ng ano, hindi binigyan ng go-signal, kaya walang naging control number. At kung pagbabasihan mo naman yung uh, uh, pahayag ng PIDE, ang sinabi naman doon na mga operation. Eh hindi nga natuloy yung operation. Kasi nga, hinarangan na. So, yun Alright. ang mga uh, sinasabi ng uh, dalawang panig attorney. Well, ewan ko kung may napanggit si Maharlika kasi pag lang nakita yung interview niyo, no? Atat at na atat nga ako sumali doon sa usapin. eh <laughs> atat na at atat din kayo makipag-usap sa kanya. <laughs> Alam mo, tayo lang atang nagpakita ng interview kay Harley Pan. Mm. -hmm. mm -hmm. e siya lang, lang, e siya lang. Pwede ko ang pumansin dyan. Pansin ninyo, mainstream media, tahimik. Sa mata lang, for day to, no? News for day to, dahil ordinaryong dokumento to na po pwedeng mapatunayan. Hindi ko pa sinasabi na napatunayan na yan. Pero napakadali patunayan yan. At kapag yan ay katotohanan, ay talagang... Uh, sa akin, yan ang mag explain sa mga desisyon na hindi ko maintindihan na ginagawa ng ating presidente. Lalong-lalo na yung kanyang propensity na balentong ng balentong, walang consistency sa kanyang mga uh, na sinasabi. Hey. Well, um, ewan ko kung nabanggit ni Maharlika kung sino ang humarang. Pero ito matter of fact lang. Yung mga pagkakataon na yon, alam natin na ang uh, unang ginang ay kapartner nang dating executive secretary mismo ni Presidente Noynoy -Noy Aquino na nakaupo noong 2012. Oh, alam natin na nagkaroon ng gusot sa kanilang relasyon dahil nga doon sa pres vice presidential elections ng 2016 na mag naging, mag, mag maging katunggali sila. Pero ang balita ko nga pala mga partners, ha, sabi ng aking mga balita ang ating mga marites. Ayun. Balikan na raw sila ngayon. Friends na sila uli. At mm. syempre, pag ikaw naman yung naging law partner ako naman ay yung... 34 Yung pong uh, executive secretary ni Pinoy, eh, siyang gandikit nitong si Lisa Arineta Marcos nung mga panahon na yon. Kaya po siguro hindi uh, natuloy yung pagtrabaho kay Marcos Jr. dahil may influensya po talaga yung si, ano, Itong si uh, Lisa Araneta Marcos. Kaibigan niya po, sanggang dikit sila nitong si Pakito Ochoa. Yun ang executive secretary nitong si Noy Noy Aquino. Kaya hindi po siguro tinuloy ah, uh, yung pagtrabaho dito kay uh, Marcos Jr. nung mga panahon na yun. So, always mga kababayan, mag-ingat po kayo lahat. Pagalbi the glorious talabista, baby. Maraming salamat po sa pagpatuloy na pagsuporta sa PH